Ano nabuntag to ni doon kan Mayor Paul sa Mayor Paul. Ano nabuntag to doon kan Mayor Paul doon daw ug kan Vice Mayor Paul sa Kasura. Kung sa tanan nato mga opisyalis sa panggamanan sa syudad, mga city councilors, no? Ano nabuntag. So, adugay naman sila naglaog na transfer doon. Open and private market. No, na transfer sila dito. Pero dyan ay sa proposal, kaya dili man mo ikot sa prime market na kaigsunan, di mo ikot sa prime market, no? Kaya ito ba, naghato mga Muslim brothers, nato mga kaigsunan na Muslim, no? Mga 80 kuno doon sila, ka-stalls, mga 80 ka-stalls. Ang ilang problema, kay sa una kuno, may ilang reservation, dito sa prime market. Pero kuman, ang mga reservations, kay dugay man sila ni sayo, naghatag na sa laing. Nahatag sa laing ng mga nakapwesto na. So problema nila kuman kuno, problema na pabalik na naghatag man.